sabi ng Panginoon ay let's uh, let's anchor ourselves to the reality of God. Kailangan i-anchor natin yung sarili natin sa katotohanan uh, ng Diyos. Yung anchor na ito ay uh, kami sa sa amin. Ewan ko kung sino nakakakilala sa akin. Kami po sa amin ay ano, gumagamit po kami ng bangka. Yung bangka ngayon ay kailangan meron siyang angkla. Ngayon, kung dadaong na yung bangka, kailangan bitawan mo yung angkla doon. Pero kung nabitawan mo yung angkla doon sa mabuhangin, mabuhangin na part ng karagatan, hindi siya pwede doon kasi tatangayin ng agos yung bangka mo. Kasi nabitawan mo na yung pinaghulugan mo ng angkla ay buhangin. Kailangan yung paghuhulugan mo ng angkla yung mabatong lugar para kumapit yung angkla, hindi tatangayin ng agos yung bangka mo. Ganon din po tayo. Yung angkla po natin ay ang pananampalataya po natin sa Panginoon. Kailangan ihulog natin sa mabatong lugar. Ano mabatong lugar? Sa, sa Diyos. Ihulog natin sa mga promise ng Panginoon yung angkla natin para maging matibay, para hindi tayo matangay ng mga agos o mga struggle po. Pero namamalat yung boses ko, ano? ano <coughs> Meron kasi ako. <laughs> oh. Oh, pasensyahan niyo na, namamalat yung boses ko. Pero at least naririnig niyo yung sinasabi ko, no. Ayun, kailangan po natin iangkla yung ating pananampalataya sa Diyos, sa Panginoon, sa realidad ng Diyos. At uh, yun po yung ating pag-uusapan ngayon dito sa John 11:1 hanggang 44. Sa Tagalog na lang kasi ako yung Tagalog service ninyo dito. <laughs> sa alamang meron silang Tagalog service. Tayo, ako na ilalagay sa Tagalog service. So, ayun. Sabi po dito, babasahin ko lang po sa... Ayun. Sa, sabi po sa one. Sa bayan, sa bayan ng Bitanya ay may isang taong nagkasakit siya si Lazaro, nakapatid ni na Marta at Maria. Si Maria ay na, si Maria ang nagbuhos ng pabango sa paa ng Panginoon pagkatapos pinunasan iyon ng kanyang buhok dahil may sakit si Lazarus. Lazaro nagpasabi kay Jesus ang magkapatid Panginoon ang minamahal ninyong ka kaibigan ay may sakit nang marinig ito ni Jesus sinabi niya hindi ikakamatay ang sakit na ito sabi ni Jesus Nangyari ito upang maparangalan ang Diyos sa pamamagitan ng nito ay maparangalan din ng anak ng Diyos. Mahal ni Jesus ang magkapatid na Marta at Maria at Lazaro. Gayon man, nagpalipas, nagpalipas siya ng na doon ng dalawang araw mula noong nabalitaan niya may sakit si Lazarus. Pagkatapos nito, sinabi niya sa kanyang mga alagad, magbalik tayo sa Hudiyah. Sumagot ang mga alagad, Guru, hindi po ba't kumakailan lamang ay pinagtakaan kayong batuhin ng mga pinuno ng Mahodyo? Bakit pupunta naman kayo doon? Sinabi ni Jesus, hindi ba't labing dalawang oras sa mag may labing dalawang oras sa maghapon at hindi matitisod ang lumalakad kung umaga sapagkat nakikita niya ang nagbibigay ng liwanag sa daigdig na ito. Subalit so, matitisod ang lumalakad kung gabi sapagkat walang, wala siyang liwanag. So merong laman yung verse na yun, ha? mamaya pag-usapan natin. Siya ang tinutukoy na nagbibigay ng liwanag doon. 11. Idinugtong pa ni Jesus na ang kaibigan nating si Lazaro. Papunta ako doon upang gisingin siya. Panginoon, kung natutulog lang siya, ay gagaling siya, sagot ng mga alagad. Ang ibig sabihin ni Jesus, malabo rin yung ano, pagkaunawan ng mga alagad. O. Hindi pa rin nila naintindihan yon. Pero sinabi ni Jesus ng tiyakan, patay na si Lazaro. Ngunit ang akala ng mga alagad ay talagang natutulog lamang siya. Dahil dito, tu tuwirang sinabi ni Jesus, patay na si Lazaro. Ngunit ako'y nagagalak dahil wala ako roon upang kayo'y sumampalataya sa akin. Tayo na, puntahan natin siya ni Yaya ni Tomas na tinawag na kambal ang kanyang mga kasama, sumama sa guro. Sumama tayo sa guro, sabi ni Tomas. Mamatay tayo ang kasama niya. Ito yata yung lahi namin na Tomas. Ha. Ito yung palaban talaga. Oh. Sabi na, oh, sabi na sumama tayo sa guro. Mamamatay tayo kasama niya. O, oh, di ba? Pagdating ni Jesus, nalaman niyang apat na araw nang inilibing si Lazarus. Bay tatlong kilometro lamang ang layo ng Jerusalem sa Bitania, kaya't maraming taga-Jerusalem ang dumalaw kina Marta at Maria upang makiramay sa pagkamatay ng kanilang kapatid. Nang mabalitaan ni Marta na dumarating na si Jesus, sinalubong niya ito, ngunit si Maria ay naiwan sa bahay. Sinabi ni Marta, Panginoon, kung kayo po ay narito, buhay pa sana ang kapatid ko. Subalit, na, subalit nalalaman kong kahit, kahit ngayon, kahit ngayon ipagkakaloob ninyo sa inyo ng Diyos ang anumang hilingin ninyo sa Kanya. Muling, muling mabubuhay ang inyong kapatid, sabi ni Jesus. Sumagot si Marta. Nalalaman ko pong siya ay mabubuhay muli sa huling araw. Ganon yung pananaw ko dati na ang alam ko na pagkabuhay muli, pagka namatay tayo, saka lang mabubuhay muli. Saka palang natin mararanasan yung habang buhay na pagkabuhay. Pero hindi. Mamaya, ano natin yun. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang nagbibigay buhay at muling pagkabuhay. Ang sino mang sumampalataya sa akin, kahit mamatay, muling mabubuhay. At sino man nabubuhay at sumampalataya sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Man, naniniwala ka ba sa sinabi ko? Sabi niya kay Marta. Sumagot siya, Opo, Panginoon, sumampalataya po ako sa inyo. Naniniwala, naniniwala, naniniwala kayo ang Kristo at anak ng Diyos na paparito sa daigdig. Pagkasabi nito, umuwi si Marta. Tinawag niya si Maria at binulungan, narito ang guro at ipinatatawag ka. Pagkarinig nito, nagmadaling tumayo si Maria at upang salubungin si Jesus. Wala si Jesus sa nayon. Naroon pa lamang siya sa kung saan lugar na sinalubong siya ni Marta. Nang makita ni, ni Maria, nagmadaling tumayo at lumabas sinundan niya ang mga hudyong nakikiramay sa kanya. Akala nila ipapunta siya sa libingan upang umiyak. Pagdating ni Maria, sa kinaruroo na ni Jesus, nagpatira pa siya sa paanan nito at sinabi, Panginoon, kung narito po lamang kayo, hindi sana mamamatay ang aking kapatid. Oh, Meron tayong mamaya doon. Nahabag si Jesus at uh, nabagbag ang kanyang kaluoban. Nang makita niyang umiyak si Maria, pati ang mga hudyong kasama nito. Saan ninyo inilibing tanong ni Jesus? Sumagot sila. Panginoon, hali kayo, tingnan ninyo. Tumangis si Jesus. Umiyak po si Jesus. Ito yung pinakamahabang verse sa Bible. Oh. Tumangis si Jesus. Kaya't sinabi ng mga hudyo, talagang mahal na mahal niya si Lazaro. Sinabi naman ng ilan, napagaling niya ang bulag, bakit hindi niya uh, nahadlangan ang pagkamatay ni Lazaro? Yun ang mga kontrabida. No? Meron din, pumapasok. <laughs> Muling nabagabag ang kalooban ni Jesus. Pagdating, ng, pagdating sa libingan, ang pagkalibing kay Lazaro ay isang, ang pinaglibingan kay Lazaro ay isang yungib na natatakpan ng malaking bato. Sabi ni Jesus, alisin ninyo ang bato. Ngunit sumagot na naman si Marta. Panginoon, nangangamoy na po siya. Apat na araw na siyang patay. Diba? di Min ba? minsan, ano tayo? Tingnan mamaya. Sinabi ni Jesus, hindi, hindi ba't sinabi ko sa inyo? Kung sasampalataya ka sa akin at makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. Kaya't inalis nila ang bato at tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa Diyos, sa iyo, sapagkat naririnig, dinirinig mo ako at alam kong lagi mo akong dinirinig, Uh, diringgin. Ngunit, sinasabi ko ito dahil sa mga taong narito upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Pagkasabi nito'y sumigaw, Lazarus, lumabas ka. Lumabas nga si Lazaro na nababalutan ng telang panlibing ang mga kamay at paa. May na, may nakatakip rin na tela sa mukha. Inuutos ni Jesus sa kanila, kalagan ninyo siya at bigyan ng pagkain. Tayo po ay manalangin. Amang Diyos, salamat po sa iyong salita na aming binasa, Lord God. Panginoon, dalangin ko po, Panginoon, na bigyan mo kami ng uh, pagkaunawa sa iyong mga salitang ito, Lord God. At uh, Lord, ang pagkaunawang ito ay ilagay mo sa puso ng bawat isa at ito ay uh, tutubo at magbubunga po, Panginoon. Panginoon, itago mo rin ako sa iyong likuran, ikaw ang maparangalan, ikaw ang mapupurihan, Lord God. Lahat ng sasabihin ko, Panginoon, ay nagmumula sa iyo, Lord God. Salamat, O God, kung sa pangalan ng Panginoon Yesus. Amen. So nakita po natin doon, gusto pong ipakita ng, ng Panginoong Yesus kay Marta at Maria at sa mga hud, at sa mga disipulo niya, sa mga hudyo na nandoon, at sa atin na nandito ngayon, ang kadakilaan ng Diyos. Doon sa pangyayaring yon Tama? At ang hangarin ko po ay lalabas po tayo dito na na-remind, na-bless ng salita ng Diyos. Napaka-basic po ng pag-uusapan po natin ngayon, pero alam ko na mabibless po kayo at owi po kayo na uh, pinagpala ng Panginoon. So, minsan, tulad din po natin ang mga apat na karakter na yon, Apat yung karakter doon. Minsan, tayo po ay katulad ni Marta Si Marta ay minsan nagda-doubt. Nawawala ng pananampalataya sa Panginoon. At minsan, tayo naman si Maria. Si Maria malakas ang pananampalataya niya sa Panginoon. Minsan, tayo din yung mga disipulo niya doon. Na minsan, sinasabihan natin na dinidiscourage natin siya sa mga, gina niya sa mga ginagawa niya doon. Minsan tayo din, nagdi din po tayo. At minsan, tayo din ay tulad ng mga hudyo na nandoon. Na maging, na, nagiging kontrabida kay, sa Panginoong Yesus, di ba? Sabi niya, nagpagaling siya ng bulag, nagpagaling siya ng ano, pero di niya nahadlangan yung pagkamatay ng kanyang kapatid, di ba? Yun yung mga mindset yung hinuhusgahan ng kaagad. At nakalimutan natin na kaya ng Panginoon, na kaya ng Diyos, lahat ng bagay at lahat ng kaya niyang gawin ng lahat ng bagay. Tulad ng tulad ng ating pamamaraan, yung, may mga pamamaraan po tayo na hindi tulad ng pamamaraan ng Panginoon. Na ang akala po natin ay yung tama na yung pamamaraan po natin. Pero yung pamamaraan ng Panginoon, hindi natin nakikita na yun, yun pala dapat natin ang dadalhin, yun pala dapat natin igagawin. Amen? So we need to be, uh, kailangan po natin na iangkla yung sarili po natin sa katotohanan ng Diyos. Ano ba ang katotohanan sa Diyos? Napaka basic po, what is the God's reality? Ang number one po natin ay, our God is a God of love. Ang Diyos po natin ay Diyos ng pag-ibig. Amen? Hindi lang sa John 3.16 makikita na ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Dito po sa binasa po natin ay makikita po natin doon ang pag-ibig ng Diyos. Doon sa binasa po natin. So nakita po natin doon yung pag-ibig ng Diyos doon sa tatlong magkakapatid. Bakit ganun na lamang ang uh, pagmamahal ng Diyos sa kanila? Kasi meron silang relasyon sa kanya. Tama? kaibigan sila ni Yesus. Sinabi doon, sabi doon sa 3, mahal ni Jesus ang magkakapatid na Marta at Maria at Lazaro. Bakit? Kasi kaibigan po nila si Jesus. Ganon din po tayo. Tayo, sila, ay meron silang relasyon sa Panginoong Jesus. Tayo din ay meron din tayong relasyon sa Panginoong Jesus. Kung paano iniibig ng Panginoong Hesus sila, tayo din ay iniibig din tayo ng Panginoong Hesus. Di ba? Nararamdaman ng Panginoong Hesus yung nararamdaman po nila. Tayo din. Ganon din po sa atin. So, sa 33, sabi po doon, nahabag si Hesus at nabagbag sa kanyang kalooban nang makita niyang umiiyak si Maria. O di ba? Meron silang uh, relation. Pati ang mga hudyong kasama nito, saan ninyo siya inilibing? Sa 34, sabi niya. Tanong ni Jesus. Sumagot sila, Panginoon, hali kayo, tingnan ninyo. At nakita ni ang Panginoong Jesus, umiyak siya. Sinabi ng mga hudyo, talagang mahal na mahal niya si Lazaro. At muling nabagbag ang Panginoong Jesus nung makita niya yung pinaglibingan kay Lazarus. So yun nakita po natin doon kung paano niya kamahal ang mga kakapatid na ito at ganun din po sa atin. Dahil tayo ay merong relationship sa Panginoon. At uh, tayo kung sila ay naging kaibigan ng Panginoong Yesus, tayo din ay naging kaibigan ng Panginoong Yesus. Amen? Sabi po sa John 15.15, 15, wala dyan, dyan, paki ano lang. Hindi ko kayo itinuturing na mga alipin, sabi niya ng Panginoon sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, itinuturing ko kayong kaibigan sapagkat sinasabi ko sa inyo ang lahat ng narinig, ni, narinig ko sa Ama. Tinuring tayong kaibigan ng Panginoon. Amen? At lahat ng sekreto ng Panginoon, Panginoong Jesus, ay alam po natin. At sa pagiging kaibigan po natin, ay masasabing kaibigan po natin ang Panginoong Jesus kung Meron siyang dinugtong doon sa 14 kung tinutupad po natin ang kanyang salita. Yun yung katunayan na kaibigan natin siya. Amen? At hindi lang kaibigan yung turing niya sa atin. Mas lamang tayo. Kasi tayo ay tinuring niyang anak. Amen? Sabi po sa John 1.12 subalit ang lahat ng tumanggap sa pang at sumampalataya sa kanya ay eh, binigyan niya ng karapatan maging anak ng Diyos. Tayo ba lahat ay tumanggap na sa Panginoon? Niyon. Tayo na po ay kabilang. Binigyan na tayo ng karapatan na maging anak ng Diyos. At ang anak ng Diyos ay hindi pwedeng yung blessing ay namamalimos tayo sa blessing. Hindi po. Anak tayo ng Diyos. Ibig sabihin, lahat ng pagpapala ng Panginoon ay para sa atin. Amen. Kung ano yung tinatamasa ng ating Panginoong Jesus, yun din po yung tinatamasa po natin. Amen. So number two, doon sa realidad ng Panginoon, ng Diyos, our God is courageous. Ang ating Diyos ay matapang. Nakita po natin yung tapang niya doon. Sabi po sa seven, Pagkatapos nito, sinabi niya sa kanyang mga alagad, magbalik tayo sa hudiya. Anong sinagot sa kanya doon? Dinesh pa siya, no? Sumagot ang mga alagad, Guru, hindi po ba kumakailan lamang ay pinagtangka ang kayong batuhin ng mga pinuno ng mga hudyo? Bakit pupunta naman tayo doon? O, diba? Pero dahil sa tapang ng ating Panginoong Jesus, ay sinabi niya doon, hindi ba't may labing dalawang oras sa maghapon, hindi matitisod ang lumalakad kung umaga sapagkat nakikita niya ang nagbibigay ng liwanag sa daigdig na ito. Subalit, matitisod ang lumalakad kung gabi sapagkat wala na siyang liwanag. Siya po yung binabanggit niyang liwanag doon, ang ating Panginoong Yesus. Amen? Kung pupunta siya doon para, ilawan, para bigyan sila ng liwanag para hindi sila matisod pag ang Panginoong Jesus ay namatay na, na hindi ay nakapunta doon, di, yun yun, matitisod sila. Kasi hindi nila nalaman yung katotohanan. Ganon din po sa atin. Kailangan po natin ipahayag ang salita ng Diyos sa mga hindi pa nakakakilala sa Panginoon para hindi sila matitisod. Amen? So balit, sabi doon, Idinugtong pa niya dito, si Jesus ay na, dinugtong pa ni Jesus, natutulog ang kaibigan natin si Lazaro, pupunta ako para gisingin. Tingnan mo yung ano ng Panginoon, yung tapang niya. Alam na, yung tingin niya sa kamatayan ay natutulog. Pero tayo, kasi ang natutulog ay magigising ulit. Tama ho ba? Sa kanya, ang namatay ay mabubuhay ulit ang sa atin, ang namatay ay wala na. Yun ang tingin natin. Kaya, e, tingnan mo yung tingin ng Panginoong Yesus. Magkaiba yung tingin natin. Kaya, nung hindi na lang makuha yun, sinabi na ng hayagan, namatay na si Lazarus. Sinabi niya. So, hindi kayang hadlangan ng anumang bagay o anumang pangyayari ang Panginoong Yesus gagawin niya ang lahat ng bagay para maparangalan ang kanyang ama para sa atin. Gagawin niya ang lahat ng bagay sa atin, sa pamilya natin, sa sarili natin para maparangalan ang Diyos sa buhay natin. Maparangalan ang Diyos na siya ay totoong Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya tayo, ano mong dahilan kung bakit po tayo nanghihina. Palakasin lang po natin yung ating pananampalataya sa Panginoon. Kumapit tayo sa Kanya. Iangkla natin yung ating pananampalataya sa Kanya. Amen? Yun yung dapat po natin gawin. And number three, our God is Almighty. Ang ating Diyos ay yung makapangyarihan. Walang malaking problema sa Panginoon. Amen? Ang bundok nga na ililipat na dahil sa ating maliit na pananampalataya na ililipat ang bundok, doon niya hinambing ang problema natin. Kung gabundok man ang problema mo, maliit na pananampalataya mo, kayang, solus kayang solusyonan ng Panginoon. Kaya niyang tanggalin yon sa iyo. Amen? Ganon ang Ganon kadakila ang Panginoon. Ganon ginagawa ng Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. At alam natin yan, matagal na natin alam yan na walang imposible sa Panginoon. Ang problema lang sa atin, alam lang natin na walang imposible sa Panginoon, pero hindi natin yan uh, uh, ginagawa o hindi natin in-implement sa buhay natin na hindi natin pinapatunayan na wala nga imposible sa Panginoon. Ang ating Diyos, sa 3, sabi na, ang ating Diyos ay makapangyarihan. Sabi sa 23, muling nabuhay ang iyong kapatid, sabi ni Jesus. Alisin ninyo ang bato, otos ni Jesus. Ngunit sumagot si Marta, Panginoon, nangangamoy na po. Ngayon, ang apat na araw na po siya patay. Minsan, ganun din po tayo. Yung pamamaraan ng Panginoong Jesus ay ayaw natin sundin sa buhay natin. Yung pamamaraan natin, na na natin, alam ni Maria, apat na araw ng patay, mangangamoy na. Yun yung uh, literal po na pangyayari. Pero hindi niya alam, sino ba yung kausap niya. ba? Diba? Sino ba yung kausap natin? Sa mga ganong sitwasyon po sa buhay natin, meron tayong malaking problema, meron tayong pinagdadaanan. Alalahanin natin, sino ba ang Diyos natin? Sino ba ang dapat nating kapitan? Sino ba ang dapat natin marinig ng boses? Ang Diyos, di ba? Amen? Kaya yun yung kailangan po nating gawin. Na huwag natin pairalin yung sarili natin pamamaraan. At uh, yung sarili natin pamamaraan, yun ang magpapahamak sa atin. Kunin po natin yung pamamaraan ng ating Panginoon ang Diyos. Ayun ang uh, magbibigay sa atin ng katagumpayan. Sa 40 sinabi niya. Sinabi ni Yesus hindi ba't sinabi ko sa inyo, kung sasampalataya ka sa akin, ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. Parang sinabi niya sa atin yon, Kung tayo ay mananatiling manampalataya sa Diyos, makikita po natin yung kaluwalhatian ng Diyos sa atin. Kung mananatili po tayong sumampalataya sa Diyos, makikita po natin ang kaluwalhatian ng Diyos sa mga negosyo po natin, sa mga pamilya po natin. Amen? Sa mga lahat ng ginagawa po natin. Ang ginagawa po natin kasi, yung sarili natin, yun yung, yung sarili nating kaparaanan, yun yung pinapairal po natin. Dahil napag-aralan ko na yan, dahil nakatapos ako dyan, kaya yun ang pinapair na. Mas lamang po yung, yung sarili mong knowledge kaysa doon sa leading ng banal na espiritu. Mag-ingat po tayo doon. Eh. Amen? So yun, ang sinabi nyo ng Panginoon sa four, uh, point number four na po tayo. Our God is the God of our resurrection in life. Ang ating Diyos ay Diyos ng muling pagkabuhay. Ito, number four, malaman din ito. Kasi dati, ang uh, pagkakilala ko nga dati, ay uh, saka mo lang mararanasan yung habang buhay na pagkabuhay pagka namatay ka na. Pero hindi pala ganon. Mararanasan mo yung uh, habang buhay na pagkabuhay, mararanasan ng Espiritu mo ang habang buhay na pagkabuhay pagtinanggap mo ang Panginoong Yesus sa buhay mo. Kasi itong katawan natin ay babalik sa alabok. Yamang sa alabok siya nang galing, sa alabok babalik rin. Pero ang Espiritu po natin, ito po ay mananatiling buhay pagka tinanggap natin ang Panginoong Yesus sa buhay natin. Sinabi sa 25, sabi sa kanya ni Yesus, ako ang nagbibigay buhay at muling pagkabuhay. Ang sino man sumampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Kahit namatay po tayo, sa mga pita ng laman, tayo po ay mabubuhay sa Espiritu, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus, pag tinanggap natin siya. Amen? At sino mang nabubuhay at sumampalataya sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Tayo, Nung tinanggap natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin, tayo na po ay nabubuhay. Hindi na po tayo mamamatay. Amen? Yun yung sinabi ko kanina. Ito na lang yung babalik sa alabok, yung katawan natin. Pero yung espiritu natin ay mananatiling buhay. Kaya dito pa lang sa lupa, na-experience na po natin yung pagpapala ng Panginoon. Amen? Na-experience na po natin yung kabutihan ng Panginoon dito pa lang sa lupa. Amen? Kaya huwag tayong bibitaw. Manatili po tayo nakakapit sa Panginoon at manatili po tayo yung angkor natin ilagay natin sa Diyos. 25, ayun, sinabi niya doon. Sa 26, sabi doon, at sino man nabubuhay, uh, nabasa ko na kanina yon. So dito tayo sa ano, sa point number 5. Our God is the God of humility ang Diyos, ang ating Diyos ay Diyos ng kapakumbabaan. Amen. 41 sabi doon, kaya't inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dinirinig mo ako. At alam kong lagi mo akong dinirinig, diringgin, ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong narito upang maniwala sila na ikaw ang nagsugo sa akin. Nakita po natin doon kung paano manalangin ang Panginoong Yesus. Hindi niya sinabing, Ama, pagalingin mo sila. Hindi niya inuutosan ang Diyos. Yung panalangin po niya ay mapagpakumbaba. Ama, nagpasalamat sa Panginoon. Pinapasalamatan kita. Ibig sabihin, yung panalangin niya laging nasa baba, napapakumbaba siya. Hindi niya inuutusan ang Panginoon sa kanyang panalangin. At ganun din po tayo, pag tayo ay manalangin, bakit pag nananalangin tayo, karamihan binabanggit po natin ay salamat, Panginoon, yung lagi tayo nagpapasalamat. Hindi natin siya inuutusan. Kasi, pag tayo ay nanalangin, alam na ng Diyos kung ano yung pinapanalangin po natin. Amen? Kaya sabi niya sa ibang, ibang I think sa Matthew yun, sabi niya doon, na hindi na tayo mananalangin ng na, napakahaba na panalangin na tulad ng ginagawa ng mga hintil. Ang ginagawa ng mga hintil pag nananalangin ay mahaba, may rosaryo pa yata. di ba? Panalangin. Pero tayo, ay maiksi na yung panalangin natin. Bakit specific yung panalangin natin? Kasi alam na ng Diyos kung ano yung pinapanalangin natin. Alam niya kung ano yung nararanasan po natin. Men, ang gumagawa, ang ama ay gumagawa po siya ng uh, muling pagkabuhay sa buhay ng bawat isa sa atin. Minsan, sa kalalakihan, ang kalalakihan, maraming namatay sa kalalakihan at nabuhay ulit. Amen. Maraming dating, oh, tagay nga pare, maraming kanon. Pero ngayon, ano na ang kalalakihan ngayon? Ang pinagkakaabalahan ng kalalakihan ay Biblia na. Amen. Hindi na alak at sigarilyo. Diba? ba? So, miracle po 'yon. Isang katunayan na ang Diyos ay totoo kasi kaya niyang baguhin kahit na matigas na puso natin, matigas na puso ng mga kalalakihan, ay kaya niyang baguhin. Amen. Ganun po kapag, kamakapangyarihan ng ating Diyos. At yun ay, uh, yun ay katotohanan sa Kanya. Hindi natin yan, hindi natin, hindi mawawala sa Diyos ang katotohanan iyon. Dahil nature ng Panginoon ang mapagmahal. Nature ng Panginoon ang pagiging malakas. Nature ng Panginoon ang katalinohan. At ganun paman, ang Panginoon, siya po nakakaalam ng lahat ng bagay para sa atin. Ang karakter ng Panginoon ay mapapasa sa atin yung karakter ng Panginoon, ng Diyos, kung ang, Pang ang Kristo ay nasa atin. Kasi ang, si Kristo yung makikita po sa atin. Yun yung tayo lang ay isang vessels o isang container o dispenser nga ika nga. Tayo yung ano, tayo yung nagpapaabot ng uh, kabutihan ng Diyos sa mga kapwa natin. Tayo nagiging testimony, tayo ay nagpapalawig ng ng kabutihan ng Diyos dito sa lupa. Ang, dito na ako magtatapos. Dito sa conclusion ko. Tama ba yun? Ay, maaga pa, no? Napabilis tayo. Ang katotohanan ng Diyos, ang kalikasan ng Diyos, ay siya ay, uh, pagma, yung, yung, yung kalikasan ng Diyos, yung sinabi ko kanina, is pagmamahal. Yun yung sinabi ko kanina. So likas na sa Kanya ang karunungan, maasahan natin ng Diyos, natin ang Diyos at na, napakaamo niya. Hindi siya yung uh, pag nilapitan po natin ay ini-chipuera tayo, hindi. Pag nilapitan po natin ang Panginoon, ay uh, napakaamo niya, parang yung kalapati. No? Napakaamo, yung parang kalapati, di ba? At uh, mapagpakumbaba ang ating Panginoon. Tayo ay napapagod sa buhay, lumapit tayo sa Kanya at bibigyan niya tayo ng kapahingahan ng Panginoon. So, ang lagi natin pong tatandaan na ilagay po sa puso natin ang realidad sa Diyos, sa binasa natin ay siya po ay uh, pinapadama sa atin yung kanyang pag-ibig. At ang pag-ibig na ito ay hindi madaling kuhanin. Ay hindi... Uh, pag manatili po tayo nakakunik sa Panginoon ay hindi po siya madaling kuhanin. Kailangan po natin manatili sa pag-ibig ng Panginoon, sa, sa pagiging humility, at uh, sa pagiging kusagrasya uh, ng Panginoon. Amen? Tayo po, eto mayo, tayo po manalangin. Lord, salamat po sa gabi ito, Lord God. Salamat po sa iyong mga salita na ipinahayag mo, isinir mo sa bawat isa, Panginoon. Dalangin ko po, Panginoon, na ang salita mong ito ay manatili sa buhay ng bawat isa, manatili sa puso ng bawat isa, Lord God. Lord God, ikaw maparangalan, ikaw mapapurihan, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Lord God. Ang salita mong ito, Panginoon, ay tutubo at magbubunga, Panginoon, at ito ay hindi madadagit ng kaaway, Panginoon. I believe, Lord God, na itong salita mong ito ay mabuting lupa po ang dinapuan nito, Panginoon, sa gabing ito. Lord, salamat po dahil sa mga kabutihan mo, kapahayagan mo, revelation mo, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon, ay ito ay magpapalakas. At uh, sa isang linggo po nila, Panginoon, na na naman sa hamon ng buhay, Panginoon, ay sasamahan mo po ang bawat isa, Lord God, at ito ay magpapalakas po sa amin, Panginoon. Purihin ka, O Diyos. Parangalan mo ang iyong pangalan sa mga nararanasan po nila sa kanilang mga buhay, Lord God. Kung ano man ang panalangin ng bawat isa, Lord God, sa gabing ito, dalangin ko po na mo, Panginoon. Pagkakaloob mo sa kanila, Panginoon. Lord God, salamat po. Salamat po at ikaw maparangalan, ikaw mapurihan sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.